Master John. 28,812.9 Damn it! Paano ito nangyari? Hindi lang si Felton. Parehong napagtanto ni na Dorian at Cassius na nagbago na ang sitwasyon. Ang kanilang mga mukha ay umasim, walang magawang mga ekspresyon sa kanilang kabuuan. Dorian, Cassius, pareho kaming nakarating ni Caleb sa Advanced Almighty State sa aming cultivation. Sa tingin mo ba ay walang pagkakataon ng ating Douglas at Morrison, mansion laban sa iyo at sa mga Underwood? Sa sandaling ito, nanunuya si Elder Douglas. Well, natahimik si na Dorian at Cassius, hindi nakasagot. Dorian, Cassius, dahil sa kabutihang loob ng ating sangkatauhan, bibigyan kita ng payo. Kung pipiliin ninyong dalawa, kasama si Felton, na umalis ngayon, maaari tayong magpanggap na hindi ito nangyari. Kung hindi, kailangan mong ayusin ang mga bagay sa pamamagitan ng puwersa. Nang makitang nawala na si Dorian at iba pa sa kanilang dating kayabangan, sinamantala ni Caleb ang pagkakataong magsalita. Sa kabila ng kanilang napakahusay na antas ng paglilinaw, siya at si Elder Douglas ay hindi nababahala. Upang sakta ng kaaway sa halaga ng pinsala sa sarili, ito ay hindi isang matalinong papili. Kahit na maprotektahan nila si John gamit ang kanilang pinagsamang lakas, ang mga pagkalugi sa mga eksperto mula sa mga Morrison at Douglas ay magiging malaki. Ito ay makakasama sa parehong angkan. Sa kabilang banda, kung papayag si na Felton at Dorian na talikuran ang kanilang pagtugis kay John at umalis, ito ay mainam. Felton, ano sa tingin mo ang dapat nating gawin ngayon? Dapat ba tayong mag-retreat muna at pagkatapos ay pag-usapan pa? Nang marinig ang payo ni Caleb, nagdilim ang mga ekspresyon ni Dorian at Cassius, nalikas na ibinaling ang kanilang mga tingin kay Felton. Si Morrison at Douglasius ay nagtago kay John ngayon, na ginagawang imposible para sa magkabilang panig na maalis siya. Upang maiwasan ang mga hindi kinakailangang casualty, at ubiling isinalang-alang ng magkabilang panig na umatras. Kung tungkol sa pagbali ni John sa isa sa mga binti ni Bucky, bagaman hindi lubos na nasisiyahan si Dorian, naniwala siya sa salawikain, isang ginoong naghiganti pagkalipas ng sampung taon. Nagplano siyang maghintay hanggang si John ay mag-isa o walang proteksyon mula sa mga Morrison at Douglas upang maghiganti at tulungan ang kanyang apo, si Bucky, na ayusin ang iskor. Sa kabilang banda, sa pagkakataong ito, nakipagsanib puwersa si Felton sa Grimstones at Underwoods upang harapin si John, na ang farmers ay gumaganap ng mga papel. Ngayon, pareho silang pinag-iisipan ni Cassius na mag-withdraw, ngunit kailangan muna nilang kumansalte kay Felton. Um. I guess that's the only way, sabi ni Felton pagtapos ng maikling paghinto, tumango. Gaya ni Dorian, hindi niya madaling maalis ang galit kay John. Gayun paman, ang tubig ay bumabalik sa kanila, na nagiiwan sa kanila ng kaunting pagpipilian kundi tanggapin ang pagkatalo. Siyempre, may isa pang mahalagang dahilan kung bakit handa siyang pumayag ng ganoon kadali, may nakatagong hakbang ang farmers. Sa kasalukuyan, pinangunahan ng kanyang ama, Western Boss, at Southern Boss ang ilang piling miyembro ng farmers upang iligtas si Rodney sa Southern Region. Ayon sa plano ng Southern Boss, pagkatapos iligtas si Rodney, kukuha sila ng ilang babae sa paligid ni John at gagamitin sila para ay blackmail siya. Pagkatapos, ang Farmers at ang Western Boss ay madaling makitungo kay John. Dahil sa planong ito ay nagpa siya si Felton na talikuran ang pagtugis kay John at maghanda sa pag-atres. Gayunpaman, hindi niya alam ay parehong dumating sina Stacy at Cynthia sa Western Region dalawa o tatlong araw na ang nakalipas. Ang planong ay hostage sina Stacy at Cynthia ay nakatadhana na mabaygo at magtatapos lamang bilang isang walang kwentang pagsisikap. 2,882 John, ang swerte mo ngayon, na pinoprotektahan ka ng mga Morrison at Douglas. I let you off the hook for now. Mumisi siya, pero sa susunod, hindi ka napapanig ng ganito. Dorian, Cassius, alis na tayo. Bago umalis, nagbitaw si Felten ng isang nakakatakot na pahayag, at pagkatapos ay sinenyas ang Sinadorian at Cassius na sabay na umatras. Sa wakas, natapos din ang pagsubok na iyon, sabi ni John. Sa kabutihang palad, ang lahat ng ito ay isang maling alarma lamang, maraming ado tungkol sa wala. Habang pinapanood si Felton at iba pa na naghahanda sa pag-alis, kapwa si na Caleb at Lolo Elder Douglas ay hindi napigil ang makahinga ng maluwag, naramdaman ang bigat sa kanilang mga balikat. Gayunpaman, ang susunod na sandali ay nagdala ng isang bagay na hindi kapanipani walang nakakagulat bago ang kanilang mga iniisip ay maaaring tumira. Aalis na agad. Malamig na umungol si John na kanina patahimik. Mabilis na humakbang pasulong, agad niyang hinaranggan ang landas ni na Felton at Dorian. Ano ang ibig sabihin nito, John? Nagdilim ang ekspresyon ni Felton, puno ng loob ang kanyang tingin kay John. Ano sa tingin mo? Mariing sagot ni John. Felton, sa pagkakataong ito ay nakipagsabuatan ka sa mga Grimston at Underwood para guluhin ang sales conference ng ating Sintayon Group. Sa tingin mo ay maaari kang pumunta at umalis kung gusto mo. Walang ganoong bagay sa mundong ito. Namula ang mukha ni John sa isang malamig na ng ngiti. Hindi siya nagmamadaling harapin si Pelton kanina dahil hinihintay niya ang pagdating ng Western at Southern bosses. Gayunpaman, ang hindi niya pinangarap sa sandaling iyon ay ang Western boss at Southern boss ay hindi kailanman lumitaw. Ito ay hindi maaaring hindi nagtaka sa kanya, hindi malaman kung saan nagpunta ang Western boss at Southern boss. Gayon pa man, saan man nawala ang Western Boss at Southern Boss, hindi na ito mahalaga. Sa pag ni Felton, Dorian, at iba pa, kung hindi siya kikilos ngayon, huli na ang lahat. Ano? Ang mga salita ni John ay natigilan sa buong pagtitipon. Lalo na ang iba't ibang sinaunang martial arts na pamilya na nanunood, alam na alam nila ang kakila kilabot na lakas ng tatlong pangunahing puwersa. Ang Fermers, ang Grimstones, Atang Underwoods. Bagamat kapwa nakarating si na Caleb at Elder Douglas sa Advanced Almighty State, hindi sila kukulangan sa kapangyarihan ni na Felton at Dorian. Gayunpaman, ang lakas ng magkabilang panig ay pantay-pantay, hindi nagtagumpay sa isa pa. Ngayon, sa ilalim ng mahigpit na proteksyon ni na Caleb at Elder Douglas, sina Felton, Dorian, at ang iba pa ay sa wakas ay sumangayon sa mga umatras, kahit na nag-aatubili. Ngunit si John, sa lungat sa lahat ng inaasahan, ay tumanggi na umalis sina Felton at Dorian. Hindi ba siya naghahanap ng kamatayan? Saglit, sa gitna ng kanilang pagkamangha, hindi nila maisip kung saan nakatagpo ng ganoong katapangan si John. President, hayaan mo na. Ngayong pumayag na sina Felton at Dorian, at hindi sila nagdulot ng anumang malaking pagkalugi sa sales conference ng St. Ion Group. Sa aking palagay, dito na dapat magtapos ang usapan, kaya hayaan mo na sila. Matapos matanto ni na Caleb at Elder Douglas ang sitwasyon, nagmamadali silang nagpayo. Alam din nila sa maraming eksperto sa panig ni na Felton at Dorian, baka hindi sila makalaban ng kanilang mga Morrison at Douglas. Kung tatanggihan ni John na umalis sina Felton at Dorian, sa sandaling sumiklab ang nagpadala ng salungatan, ang kanilang mga Morrison at Douglas ay tiyak na magderones ng matinding pagkalugi, na mag-aanyaya sa kanilang sarili ng kaguluhan. Hindi ito mapapakinabangan ng kanilang mga pamilya o ni John. 2,883, imposible. Maaaring umalis ang mga tao mula sa Grimstones at Underwoods. Ngunit hindi maaaring si Felten at ang mga tao mula sa farmers dapat silang manatili ngayon. Maring iginiit ni John, na walang puwang para sa pag-aalinlangan kanina, nakatanggap siya ng eksaktong impormasyon mula kay Fletcher ang mga pinuno ng farmers, western boss at southern boss, kasama ang isang malaking grupo ng mga eksperto, ay umalis sa farmers, ang kanilang destinasyon ay hindi alam. Akala ko ang layunin ng Western Boss at Southern Boss ay makipag-ugnayan sa kanyang ngunit ngayon, hindi nagpakita ang Western Boss o Southern Boss. Malabo nitong napagtanto sa kanya na may mali, kahit na pinaghihinalaan niya na ang Western Boss at Southern Boss ay maaaring may balak, sinusubukan upang magplano laban sa kanya ng palihim, kailangan niyang malaman ito. Bilang anak ng Western Boss, dapat malaman ni Felten ang kinaroroonan at intensyon ng Western Boss at Southern Boss. Dalawang libo walundaan at walumput apat. Hindi ko sinasadyang gamitin ang Morrison, mansion at ang mga Douglas para harapin ang tatlong pamilya. Declare ni John. Isang bangkos ng mga basurang tulad ninyong lahat, kaya ako nang mag-isa. siya. Hindi na kailangang makialam ang Morrison's ayon at ang Douglas to. Ang tingin ni John kay Felton at Dorian ay puno ng paghamak. Ang kanyang mga salita ay hindi batayan. Sa kanyang kasalukuyang komprehensibong lakas na umaabot sa semi-saint state, sina Felton at Dorian ay hindi mas mahalaga sa kanya kaysa sa mga langgam. Wala silang anumang banta. Ang pakikitungo sa kanila ay magiging kasing dali ng pag-flip ng barya. Bakit kailangan niya ng tulong ng iba? Ano? Ang pahayag ni John ay tulad ng isang mabigat na bomba, halos sumabog ang lahat ng naruroon sa kanilang mga paa. Tama ba ang narinig natin sa kanya? Sinabi talaga ng batang ito na si John na sasakupan niya ang tatlong malalaking kapangyarihan ng mag-isa. Siya ba ay wala sa kanyang isip? Ang mga nakapaligid na Marshall na pamilya at puwersa ay natigilan, hindi makapaniwala sa kanilang narinig. Bagamat hindi nila gaanong alam ang sitwasyon ni John o ang kanyang husay sa martial arts, dahil sa kanyang edad na wala pang tatlumpo, maaari nilang isipin na ang kanyang paglilinang ay hindi masyadong kahangahanga. Sa kabilang banda, kung isa sa alang-alang ang katayuan ni na Felton at Dorian bilang mga panginoon na may maraming kakila kilabot na eksperto sa kanila, karamihan sa Initial at Intermediate Almighty States, sinuman sa kanila ay madaling. Lipulin si John, isang batang junior, na may kaunting pagsisikap. Gayunpaman, sa sandaling iyon, si John, sa hindi niya malamang dahilan, ay nangahas na ay na siya ay mag-isa na hahaharapin ang lahat ng mga eksperto mula sa tatlong pangunahing puwersa. Ito ay lubos na pagmamataas. Damang-dama gulat na naramdaman nila. Hindi lang sila, pati sina Caleb at Elder Douglas, kasama ang mga piling miyembro ng Morrison, Mansion at ilang eksperto mula sa mga Douglas na dinala ni Elder Douglas, lahat ay natulala sa matatapang na salita ni John. President Walker, hindi mo dapat. Si Dorian at Cassius ay napakahusay, at mayroon silang mga numero sa kanilang panig. Nag-iisa ka, ang pagharap sa kanila ng direkta ay wala sa tanong. Matapos makabawi mula sa kanilang unang pagkabigla, si Caleb ay mas composed. Nagpadala na siya ng mga tao upang siyasatin ang background ni John at alam niyang malalim ang kanyang cultivation at posibleng nasa Advanced Almighty State. Gayunpaman, pa ang dalawang kamao ay hindi tugma sa apat na kamay. Kahit na si John ay tunay na isang transcendent figure sa Advanced Almighty State, magiging imposible para sa kanya na makipaglaban sa maraming eksperto mula sa tatlong paksayon. Ayaw ni Caleb na maharap si John sa kahihiyan dahil sa kanyang labis na pagmamataas o makatagpo ng anumang sakuna. Kung tungkol kay Elder Douglas, ito ay ibang kwento sa kabuuan. Kaunti lang ang alam niya tungkol sa background ni John at wala siyang ideya na maaaring nasa advanced almighty state si John. Ang alam lang niya ay halos nasa initial almighty state ang cultivation ni John. Ang pagkakaibang ito kina Dorian, Cassius, at iba pa ay parang pagkakaiba ng langit at lupa. Ngayong nagkusa na si John na si Cassius at ang iba pa, na nagnanais na mag-isa na harapin ang lahat ng mga eksperto mula sa tatlong paksayon, ito ay walang kulang sa paghahanap ng kanyang sariling pagkamatay. Dahil sa relasyon sa pagitan nilang mga Douglas at John, natural na hindi siya makatayo at panoorin si John na lumalakad sa isang bitag ng kamatayan. 2,885 Huwag na! Mr. Caleb? Elder Douglas? hindi mo kailangang mag-alala. I have a handle on this matter. Anyway, you two families can just watch from the sidelines. Kakayanin ko itong mga walang kwentang hamak na ito. Nang marinig ang panghihikayat mula kina Caleb at Elder Douglas, na natiling kalmado at determinado si John, na walang puwang para sa negosasyon sa kanyang tono. Well, nang makita ang pagpupumilit ni John, si Caleb at Elder Douglas ay lubos na natigilan. Pagkatapos ay hindi naiwas ang magpalitan ng tingin ang dalawa sa kawalan ng gagawin. Fine, very well. John, ito ay gawa mo. Sina Felton, Dorian, Cassius, at iba pa ay nagalit sa kayabangan ni John, puno ng galit ang kanilang halakhak. Pagkatapos, parang may naalala, lumipat ang tingin ni Felton kay Caleb at Elder Douglas. Mr. Caleb? Elder Douglas? Narinig mo pareho ang sinabi ni John, hindi ba? Sinabi na niya na panoorin ng dalawang pamilya mo sa gilid nang hindi kailangan ng tulong mo. Kung patuloy siyang kanlungan ng iyong dalawang pamilya, o sabay tulungan siya sa pagtulong sa puwersa ng ating tatlong pamilya. Ang aming mga farmers ay hindi magpapahinga hindi nakikitungo sa kanilang dalawa kahit na ito ay humahantong sa pamilya ng kamatayan. Malamig na nanakot ang ekspresyon ni Felton, puno ng pananakot ang kanyang mga salita. Bagamat alam niyang hindi gaganap ang mga Morrison at Douglas bilang mga enforcer ni John, para lang maiwasan ang anumang aksidente. Binalaan pa rin niya si Caleb at Elder Douglas ng maaga, na nagbibigay sa kanila ng isang preemptive dosis ng pag-iingat. Tiniyak nito na ang lahat ay magiging maayos ng walang kabiguan. Felton, tama ka. Mr. Caleb? Elder Douglas, the Grimstons and Underwoods also want to make it clear. Kung ang iyong dalawang pamilya ay maglakas loob na makialam muli sa bagay na ito, ang ating mga Grimston, Underwood, at farmers ay makakalusot anuman ang kahihinatnan kahit na gamitin ito na poxay ng kanilang dalawang pamilya sa anumang halaga. Ibig sabihin namin ang sinasabi namin. Sinadorian at Cassius ay parehong nagsusot ng mahigpit na ekspresyon na malinaw ang kanilang mga paninindigan. Siyempre, ang kanilang mga salita ay hindi lamang walang laman ng mga pangako. Sina Caleb at Elder Douglas ay iginagalang ng mga eksperto sa Advanced Almighty State na nagtataglay ng sapat na kakayahan para sa pangangalaga sa sarili. Ang pinagsamang puwersa ng tatlong pamilya ay mayroon na ngayong napakalaking bentahe sa bilang. Nahigitin ng kanilang kabuoang lakas ang mga Morrison at Douglas ng walang tanong. Dahil sa determinasyon ng tatlong puwersang ito na ipaglaban ang lahat, maging sina Caleb at Elder Douglas mismo o yaong mga malapit sa kanila, tulad ni na Hugo at Jensen, walang magandang resulta ang maasahan ngayon. Kami Ang mga ekspresyon ni na Caleb at Elder Douglas ay nagbago sa pagitan ng galit at pagkabigo, ang kanilang mga mood ay agad na lumubog. Bagamat hindi nila nais na panoorin si John na itapon ang kanyang buhay ng walang kabuluhan o tumayo ng walang ginagawa, ang sitwasyon ay umabot sa punto kung saan hindi na nila masisilungan pa o kung matulungan siyang harapin ang mga farmers, Grimston, at Underwood ng direkta. paan Bukod dito, nilinaw ni John na hindi niya kailangan ang tulong nila. Paari lamang silang tumabi ngayon at hayaan si John na harapin ang mga kahihinatnan ng kanyang mga pagpipilian na mag-isa. Wala silang ibang pagpipilian. Kung paano ka nagahasik, gayon din ang iyong aani. Malalim ang problema ngayon ni John. Nasaksihan ng eksenang ito, ang iba pang mga sinaunang martial arts na pamilya sa nakapaligid na mga tao ay bumantong hininga sa loob, ang kanilang mga tingin kay John ay puno ng awa at panghihinayang. Alam nilang lahat ang lakas ng farmers, Grimstones, at Underwoods. Hindi sila makapaniwala na ang isang batang upstart na tulad ni John ay tunay na makakalaban sa maraming eksperto mula sa tatlong pangunahing puwersa ng mag-isa. Ito ay simpleng hindi makatotohanan. Maliban sa anumang hindi inaasahang pangyayari, walang alin lang ang mapapahamak si John sa pagkakataong ito. Siyempre, ang tanging pinagsisisihan na aspeto ay hindi lang si John ang chairman ng St. Ion Group, na may hawak na maraming mabisang alchemical pills sa kanyang mga kamay. Maaari rin niyang tulungan ang mga iginagalang na eksperto sa Intermediate Almighty State sa paglusot sa mga bottleneck ng martial arts na nagpapakita ng mga kahangahangang kakayahan. Ito ay medyo kapos palad na tulad ng isang natitirang figure bilang John ay maaaring matugunan ang kanyang wakas ngayon sa mga kamay ni Felton at Dorian. 2,886. Felton, enough cheat chatting. Bakit hindi na lang lahat lumapit sa akin ngayon? Tingnan natin kung sino ang makapangyarihan. Itinuro ni John si Felton, Dorian, at ang iba pa, na nanunuya. Bakit ikaw? Galit na galit silang lahat. Masyadong mayabang si John para hilingin na sabay silang umatake. Siya ay tahasan ng hindi paggalang sa kanila. Bagamat lubos nilang hinahangad na makrush siya kaagad, lahat sila ay mula sa mga prestihiyosong pamilya na may reputasyon na dapat itaguyod. Sa dinami-dami ng iba sa paligid, hindi nila maaaring makipagtulungan kay John kung hindi sila kutsain. Higit pa rito, si John ay isang batang walang tao na hindi kwalipikadong maging kalaban. Bata, sapat lang ako sa pakikitungo sa isang brat na tulad mo. Hindi natin kailangang mag-atake ng sama-sama. Sa sandaling iyon, muling humakbang ang ikalimang apostol. Pagkatapos ay umuko siya kay Felton at sinabing, Mr. Felton, please let me deal with this kid. I'll teach him what it means to be this arrogant. Oo naman. Wasakin mo siya. Marahas na sabi ni Felton. Oo. Sabi ng ikalimang apostol at humakbang ng may malisioso. Bata, ingatan mo ang iyong dila. Ang kayabangan ay may kapalit. Ipapakita ko sa iyo ang kahihinatnan ng pagtawid kay Fermers. Mamatay. Noong nauna na siya kay John, hindi siya nagdalawang isip na gamitin ang kanyang tunay na lakas at inatake si John. You talk big for someone so weak. Know your place. Mumisi si John. Hindi nagabala na umiwas, kumakbang siya pasulong at inilunsad ang earthly plunder. Nakatoon ang kanyang enerhiya sa kanyang daliri at mabilis na ipinadala sa ikalimang apostol. Dapat may death wish ka, anak. Maring pinaikit ng ikalimang apostol ang kanyang mga mata. Dahil ginagamit ni John ang kanyang sarili na enerhiya, hindi naramdaman ng ikalimang apostol ang kanyang antas. Gayunpaman, minsan ay nakita niya si John na nakikipaglaban sa dalawang bihasang martial artist mula sa Grimstones at ipinagpalagay na si John ay nasa initial almighty state. Ang fifth apostle ay nasa intermediate almighty state at hindi niya akalaing si John ang magiging katapat niya. Gayunpaman, hindi umiwas si John at naglakas loob na harapin ang kanyang malakas na hampas gamit ang isang daliri. Ito ay halos nagpapakamatay at ang ikalimang apostol ay hindi nagpapakita sa kanya ng awa. Nagbigay siya ng higit na lakas sa kanyang pag-atake at nilayon niyang sirain si John sa isang suntok. Ignorante brat! Si Felten at ang iba pa ay nakatingin kay John na nanunuya. Natitiyak ni Felten na nasa initial almighty state si John. Dahil medyo mabigat si John, mas magtatagal siya kung umiwas siya. Gayunpaman, tila siya ay nabaliw at nagpa na harapin ang ikalimang apostol ng direkta. Ito ay lubhang kalokohan sa kanya. Kung hindi siya nagkakamali, ang pag ng ikalimang apostol ay malamang na masira ang buong braso ni John at madisable si John. Tila iyon lang ang posibleng paraan kung paano ito mangyayari. Dalawang walundaan at walumput pito. Tapos na. Mamamatay si John. Gaya ni na Felton, Dorian, at ng iba pa, inakala ng karamihan kasama ang mga Morrison at ang mga Douglas na isang binatang tulad ni John ay matatalo kay ikalimang apostol. Ito ay magiging hindi makatutuhan ng ipagpalagay kung hindi man. Lahat sila ay bumaantong hininga ng may pakikiramay, na nararamdaman na isang kahihiyan para kay John na mapahamak sa kamay ng ikalimang apostol. May iba pa, tulad ni Jaden at ilang nakababatang individual, na lahat ay nag-iisip na si John ang nagdala nito sa kanyang sarili. Gayunpaman, nagulat silang lahat sa sumunod na nangyari. Bomb! Kasunod ng isang nakakabinging tunog, ang earthly plunder ni John ay nakipagsagupaan sa pag-atake ng Fifth Apostle. Kahit na hindi ininom ni John ang dragon pill para ipakita ang kanyang buong lakas, naabot na niya ang intermediate golden core phase at ang kanyang kapangyarihan ay tumaas ng husto. At isa pa, ang earthly plunder ay isang advanced power technique na maaaring magtipon ng enerhiya ng isang tao sa isang lugar, kaya ito ay gumamit ng napakalaking lugar. Nang magkasalungat ang kanilang mga pag-atake, pinunit ng kanyang earthly plunder ang tunay na lakas ng fifth apostle at tinamaan siya sa balikat. Napaungol sa sakit ang ikalimang apostol. Damanak ang dugo mula sa kanyang balikat habang ang earthly plunder ay nag-iwan ng malalim na sugat sa kanyang katawan. Tumayo ka! Naikuyom ni John ang kanyang kamao at inilunsad ang double attack. Ang kanyang tunay na lakas sa estado ng initial emperor ay natipon sa kanyang kamao habang siya ay naninangil sa fifth apostle. Bam Nagulat ang ikalimang apostol. Nang walang pagkakataong makapag-react, pinalipad siya at malakas na bumagsak sa lupa. Pagkalapag niya ay tumama ang matinding sakit sa kanyang dibdib. Tinakpin niya ang dibdib at dumura ng dugo. Pinaka, bumagsak siya sa lupa, hindi makalaban. Sa kabutihang palad para sa kanya, ang antas ng kapangyarihan ni John ay hindi ganoon kataas kung ikukumpara sa kanyang antas sa Sage Art. Bagamat ang ikalimang apostol ay nagpadala ng tumama at nagmo ng matinding pinsala sa loob, wala siyang panganib na nagbabanta sa buhay. Ito ay ang silver lining ng sitwasyon. Ano? Natalo ang ikalimang apostol. Paano ito posible? Si Felton, Dorian, at iba pa ay natigilan at kinusat ang kanilang mga mata sa hindi makapaniwala. Alam nilang lahat na bilang isa sa limang apostol na nagtatrabaho para sa Western Boss, ang Fifth Apostle ay isa sa mga nangungunang martial artist sa mga farmers. Matagal niyang narating ang Intermediate Almighty State at hindi marami sa kanlurang rehiyon ang makakalaban sa kanya. Dahil sa kanyang matinding lakas, inisip nilang lahat na walang matatalo ang isang katulad ni John. Sa kanilang pagkalito, lahat sila ay mali. Sa halip na talunin si John, ang ikalimang apostol ay natalo at nasugatan ng isang pag-atake mula kay John. Ito ay napakasurreal na lahat sila ay nanginginig sa kaibuturan. Natural, hindi lang sila ang nakadama ng ganoon. Maging ang mga mula sa Douglas at Morrison na walang gaanong alam tungkol kay John, kasama si na Elder Douglas at Jensen, ay nabigla. Agad namang kinilig ang lahat sa ipinakitang kapangyarihan ni John. 2,888. Damn it! Paano ito mangyayari? Pagkalabas nito, nagdilim ang mga ekspresyon ni Felten at iba pa. Inakala ni Felten na alam niya ang lawak ng lakas ni John at tiyak na siya ay nasa initial almighty state lamang. Gayunpaman, kahit papaano ay nagawa ni John na talunin ang ikalimang apostol na nasa intermediate almighty state. Ito ay ganap na huli sa kanya off guard at hindi niya malaman kung paano pinamahalaan ito ni John at hindi rin niya matanggap ang katotohanan. Tao ba si John? Siya ay napakabata ngunit nagawa niyang talunin ang ikalimang apostol. Ito ay surreal. Yeah. I guess nasa intermediate almighty state na shower above. Ang mga tao ay natigilan lahat at napagtanto sa kanila. Kahit na hindi nila alam kung paano nagawang talunin ni John ang ikalimang apostol, alam nila ang isang bagay na sigurado. Kung kahit ang ikalimang apostol ay hindi kayang talunin si John, ang antas ng kanyang kapangyarihan ay dapat na mas mataas sa ikalimang apostol. Malamang na isa siya sa mga nangungunang martial artist sa Intermediate Almighty State at dahil sa edad ni John, hindi ito narinig. Kung hindi nila nasaksihan ang nangyari, hindi sila maniniwalang totoo ito. Ang galing. Ang galing ni Mr. Walker. Ang mga Morrison at ang mga Douglas ay tuwang-tuwa. Si Raylene, na alam na inubos ni John ang potensyal na puwersa ng enerhiya at umiibig kay John, ay lubos na nag-aalala. Nag-aalala siya para sa kanyang kaligtasan, iniisip na hindi siya katugma sa ikalimang apostol. Gayunpaman, nagawa ni John na talunin ang ikalimang apostol ng madali at nakaligtas ng hindi nasaktan. Agad siyang gamaan. Natural, hindi lahat ay natuwa sa pagkapanalo ni John. Si Jaden ay isa sa kanilang mga exception. Nagdilim ang ekspresyon niya. Siya na balisa na ang ikalimang apostol ay hindi nagawang talunin si John at nadama na walang magawa tungkol dito. Felton, ikaw na ngayon. Hindi pinansin ni John ang ikalimang apostol at humakbang patungo kina Felton, Dorian, at iba pa. Bumaba ka sa iyong mataas na kabayo, John. Kahit talunin mo ang ikalimang apostol, hindi iyon malaking bagay. Hindi ako naniniwala na kaya mo kaming talunin ng mag-isa. Madilim na sabi ni Dorian. Matapos masaksihan kung paano natalo ni John ang ikalimang apostol, napagtanto niya na malamang na nasa Intermediate Almighty State o mas mataas si John. Gayunpaman, sapat na ang karanasan niya para sabihin na mas malakas lang si John kaysa sa ikalimang apostol batay sa bilis at lakas ng pagsabog ni John. Nangangahulugan ito na halos hindi banta si John. Hindi ba babasa, hindi niya posibleng talunin ang lahat mula sa tatlong prestihiyosong pamilya ng mag-isa. Dalawang libo walundaan at walumput Tama si Elder Grimston. Unang apostol, kayong apat ay sama-samang si Salake at sisirain siya. Hindi nagtagal ay nabawi ni Felton ang kanyang kalmado. kinaway kaway niya ang kanyang braso at mapagpasyang inutusan ang natitirang apat na apostol. Ang kapangyarihan ni John ay lumampas sa kanyang inaasahan at para sa mga hakbang sa kaligtasan, hindi siya nang ahas na maliitin ang kanyang kalaban at inutusan ang apat na apostol na sabay na umatake. Sa ganoong paraan, masisiguro niya ang pagkamatay ni John. Opo, ginoo, sabi ng apat na apostol. Pagkatapos ay humakbang sila at tumayo sa apat na magkakaibang posisyon upang palibutan si John. Bukod doon, sinamantala ng ilang martial artist na nakatayo sa likod ni Felton na tulungan ang ikalimang apostol na makatayo, bago bumalik sa Felton. John, naubos na ang swerte mo. Tingnan natin kung kaya mong isakay ang natitirang apat na apostol. Mumisi si Felton. Alam niya na sa ilalim ng normal na mga pangyayari, dalawa hanggang tatlong martial artist sa Intermediate Almighty State ay dapat na sapat upang talunin ang isang tao sa Advanced Almighty State. Ang apat na natitirang mga apostol ay nasa Intermediate Almighty State. Sa kanila, ang una at ikalawang apostol ang pinakamalakas. Parehong malapit ng maabot ang Advanced Almighty State. Dahil sa kanilang kapangyarihan, kahit na nasa Advanced Almighty State si John, hindi niya kayang harapin silang apat ng sabay-sabay. Bukod doon, ang mga martial artists sa Advanced Almighty State ay ang nangungunang martial artist at bihira sa parehong kanluran at timog na mga rehiyon. Kung isa sa alang-alang ang edad ni John, hindi siya maaaring nasa advanced almighty state dahil imposible iyon. Gayun din, iginiit ni Felton na hawakan ng apat na apostol si John sa halip na isang katang ang Grimstones at ang Underwood dahil mayroon siyang makasariling pagsasaalang-alang. Siya at ang kanyang ama ay may balak na pabagsakin si John dahil gusto nila ang St. Ion Group para sa kanilang sarili. Sa ngayon, ang mga Morrison at ang Douglas ay hindi makapag-alok kay John ng anumang proteksyon at ito ang pinakamagandang pagkakataon para mahuli ni Felton si John at pagnakawan siya ng St. Ion Group. Kung nagawa niyang mahuli si John sa tulong ng mga Grimston at Underwood, hihingi sila ng bahagi ng tubo kapag nakuha ng farmers ang St. Ion Group. Hindi ito ang gusto ni Felton. Dahil sa pagsasaalang-alang para sa kanyang pakinabang, walang punto pa sa kanya na humingi ng tulong sa Grimstones at Underwoods. Ang apat na payat na lalaki ay hindi isang banta. Mumisi si John at tinitigan sila ng masama. How dare you, bata? Dahil may death wish ka, pagbibigyan namin ang wish mo. Ang apat na apostol ay galit na galit at nagalit sa mapanghamak na ugali ni John. Walang intensyon na magpakita ng awa, bawat isa ay naglunsad ng isang malakas na pag-atake at sinugod si John mula sa apat na magkakaibang direksyon. Dalawang libo walundaan at siyam na po. Sa kabila ng kanyang naunang mapang hamak na ugali, si John ay naglakas loob na hindi baliwalain ang kanilang mga pag-atake. Siya ay humakbang pasulong at inilunsad ang phantom steps upang mabilis na makaiwas sa mga pag-atake. Anak, kunin mo ito nang makaligtan ang pag-atake, nagtulungan silang lahat sa pag-atake muli. Inulit ni John ang parehong bagay at patuloy na umiiwas sa kanilang mga pag-atake habang nag-iisip ng solusyon. Bagamat ang kanyang kabuoang lakas ay umabot sa semi-saint state, siya ay kasalukuyang hindi magaganap sa antas ng intermediate almighty state nang hindi umiinom ng dragon peel. Wala man lang siya sa advanced almighty state. Ang apat na apostol na kanyang hinarap ay pawang nasa Intermediate Almighty State at dahil nalampasan siya sa bilang, hindi ito magiging kasing dali ng pakikitungo sa ikalimang apostol. At saka, dahil ang pag ng Dragon Pill ay magiiwan sa kanya na mahina sa loob ng ilang sandali, hindi niya sinasadyang inumin ito. Hindi niya naisip na kailangan din niyang gawin iyon. Bukod sa Dragon Pill, nagkaroon din siya ng isa pang panlilinlang, ang Mirror of Sovereign. Dahil sa kanyang kasalukuyang kapangyarihan sa Intermediate Golden Core Phase, ang Mirror of Sovereign ay dapat na mapaglabanan ang anumang pag-atake sa Intermediate Almighty State o mas mababa. Kung ang isa sa apat na apostol ay nasa Advanced Almighty State, magiging mahirap na harapin silang lahat ng mag-isa. Gayunpaman, lahat sila ay nasa Intermediate Almighty State. Hindi nila magagawang masira ang depensa ng Mirror of Sovereign, lalo pang talunin si John. Kaya naman, hindi naman nag-alala si John. Ang tanging inaalala niya ay ang apat na apostol ay mahusay na nagtutulungan at umaatake mula sa apat na magkakaibang direksyon. Walang tigil ang kanilang pag-atake at hindi nila siya binigyan ng kahit isang sandali para huminto. Kaya naman, hindi nagmamadali si John na harapin sila at basta nalang isinagawa ang phantom steps para makaiwas sa kanilang mga atake. Paminsan-minsan ay lumalaban siya upang makagambala sa kanilang pagtutulungan. Kasabay nito, naghahanda siyang talunin ang mga ito sa isang suntok sa sandaling magpakita sila ng kahinaan. Bomb! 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 Dahil doon, hindi mabilang na suntok ang nakipagpalitan ni John sa mga apostol. Kahit na nasa defensive position si John, ang hindi ni walang bilis ng phantom steps ay naging mahirap para sa mga apostol na talunin siya. Sa ngayon, walang mananalo. Anak, ngayon ka lang nagsalita. Face US directly if you're so powerful. Bakit ka umiiwas? Ang ikatlong apostol ang unang nawala ng pasensya. Walang tigil sa kanyang pag-atake, nagtatrabaho siya kasama ang iba pang tatlong apostol at kinukot siya si John, na naglalayong pukawin si John na harapin sila ng direkta. Sa ganoong paraan, magiging mas madali para sa kanilang apat na talunin si John tumahimik ka at tumutok sa laban. Napangisi si John sa mga salita ng ikatlong apostol. Gayunpaman, ang patuloy na paggamit ng phantom steps ay kinakain ng kanyang kapangyarihan. Isang patong ng pawis ang namuo sa kanyang nuo at nagsimulang bumaba ang kanyang bilis, na naging dehado sa kanya. Dalawang libo naput isa. Ang batang ito ay nasa kanyang limitasyon. Magsikap tayo at patuloy na umatake para sirain. Natuwa ang unang apostol nang makita niyang natatalo si John. Agad niyang ginawa ang desisyon at inutusan ang iba pang tatlong apostol. Oo! Bata, kunin mo ito! Rumbling Strike! Sabi ng tatlo pang apostol. Walang pag-aalinlangan, bawat isa ay naglunsad ng kanilang pinakamalakas na pag-atake, ang Rumbling Strike. Napakalaking kapangyarihan ang natipon sa kanilang mga kamao at ang mga ingay na parang kulog ay maririnig habang sinusundan nila si John. Ang rumbling strike ay isang teknik na itinuro sa kanila ng western boss at ito ay napakalakas. Dahil nasa bentahe na sila, dapat nilang may si John gamit ang kapangyarihan ng rumbling strike at tapusin kagad ang laban. Bomb! Bomb! Hindi matapang na mawala ng focus, inilunsad ni John ang dalawang earthly plunder gamit ang dalawang kamay upang palayasin ang rumbling strike mula sa dalawang apostol. Pagkatapos ay isinagawa niya ang phantom steps upang makaiwas sa mga pag-atake ng iba pang dalawang apostol. Gayunpaman, ang rumbling strike ay sadyang napakalakas. Umiwas man siya sa oras ay tinamaan na rin siya sa dibdib. Napatras siya ng ilang hakbang bago tuluyang naayos ang sarili. Sa kabutihang palad, pinrotektahan siya ng Mirror of Sovereign, at hindi siya nasaktan. Gayunpaman, naging dahilan ito ng pagtalikod niya sa iba pang tatlong apostol. Muli! Ang apat na apostol ay nabuhayan ng loob. Inulit nila ang parehong trick at inilunsad muli ang rumbling strike mula sa apat na magkakaibang direksyon. Agad na dahado si John at nasa matinding panganib. Ang galing! Wasakin mo siya! Nasa sabik si Felte na makitang natatalo si John at nagpakita ng tagumpay ng hiti. Nahulaan na niya na hindi kayang harapin ni John ang apat na apostol ng mag-isa. Nang makitang tama siya, lubos siyang nakahinga. Kung tama siya, malapit nang matalo si John at iyon lang ang posibleng kahihinatnan. Si Dorian at ang iba pa, kasama ang mga Douglas at ang mga Morrison, ay pareho ang naramdaman. Masasabi nilang lahat na natatalo si John. Tama kami. Nakatakdang matalo si John. Ang pagmamataas ay may kapalit. Siya ang nagdala nito sa sarili niya. Napabuntong hininga ang ibang bisita at naawa silang tumingin kay John. Alam nilang lahat ang lawak ng lakas ng apat na apostol. Dahil sa kanilang kapangyarihan, maging sina Caleb at Elder Douglas na nasa. Ang Advanced Almighty State ay magpupumilit na hawakan silang lahat, lalo na si John. Hinula nilang lahat na matatalo si John sa simula at hindi nagulat. Isang kahihiyan lamang ang isang bata at maaaring gumana tuwid ni John ay tumawid sa tatlong makapangyarihang pamilya dahil sa kanyang kayabangan. Kung hindi niya ito gagawin, wala siya sa posisyong ito at ito ang kinahinat na ng kanyang pagmamataas. Dalawang libo walundaan at napot dalawa. Nako! Lolo! Nasa panganib si John. Mag-isip ka o tulungan mo siya, namutla sa takot ni Raylin at ng tulong kay Caleb. Dahil sa nararamdaman niya para kay John, hindi niya kayang panoorin ang pagkamatay nito. Sa kanyang kawalan ng pag-asa, maaari lamang siyang humingi ng tulong kay Caleb, umaasa na matutulungan niya si John. Ay, nagbago ang ekspresyon ni Caleb. Si John ang business partner ng mga Morrison at ayaw din niyang may mangyaring masama kay John. Gayunpaman, siya ay pinigilan mula sa pakikialam ng mga farmers, ang Grimstones, ang Underwood, at si John mismo. Dahil doon, nagdeklara na siya na lalayuan niya ito. Hindi niya basta-basta masisira ang pangako niya. Sa likod ng mga Grimston at Underwood, magsisimula siya ng digmaan kung tutulungan niya si John at ang mga kahihinatnan ay hindi maiisip. Malinaw na ganoon din ang iniisip ni Elder Douglas. Minsang nailigtas ni John ang buhay ni Elder Douglas at gusto niyang tulungan si John. Gayunpaman, ang mga kahihinatnan nito ay napakalubha at hindi humingi ng tulong o pumayag si John na tumanggap ng tulong mula sa alinman sa kanila. Kaya naman, hindi siya nang ahas na kumilos at nakatalikod na lamang ng walang magawa. Matanda, gusto mong harapin kita ng direkta, tama. Kung gusto mo, makalupa, plunder. Habang nag-aalala si Raylin tungkol sa kanya, si John ay nanunuya at sa wakas ay pumwesto. Kahit na hindi alam ng mga apostol ng Western Boss ang Four Beasts Formation tulad ng mga apostol ng Southern Boss, lahat sila ay ganap na nagtutulungan upang umatake mula sa apat na magkakaibang direksyon. Ito ay medyo mahirap pang hawakan. Noong pinabalik siya kanina, umaarte lang siya na parang natatalo para mapalapit sa ikatlong apostol, naghahanap ng pagkakataong lumaban. Ngayong nakakita na siya ng pagkakataon, tumigil siya sa pag-iwas at lumingon upang ilunsad ang earthly plunder sa ikatlong apostol. Ang kanyang pag-atake ay umatake sa ikatlong apostol sa bilis ng kidlat, na ginawa siyang unang target. Kapag inalagaan niya ang ikatlong apostol, masisira ang forma sayon at isa-isang may baba ni John ang mga apostol. Bring it on! Kunin mo ito, rumbling strike! Hindi inaasahan ng ikatlong apostol na lalaban si John ng malinaw na matatalo siya. Hindi nagpakita ng anumang awa, muli niyang inilunsad ang rumbling strike kay John. Sinamantala rin ng iba pang tatlong apostol ang pagkakataon. Dapat ay may death wish siya. Pangalawang apostol, ikaapat na apostol, sabay-sabay tayong lumusab at ibagsak siya. Inutusan ng unang apostol ang dalawa pa. With that, nag din silang tatlo ng rumbling strike. Napakalaking kapangyarihan ang natipon sa kanilang mga kamao habang sinusundan nila si John mula sa ibang direksyon. Kaagad nahuli si John sa isang masamang posisyon na may mga pag-atake na nagmumula sa iba't ibang direksyon. 2,873. Tapos na. Kumikilo si John dahil sa desperasyon. Nagulat ang lahat sa nakita. Naisip nilang lahat na sandali lang bago mawala si John. Dahil sa lakas ni John, maaari niyang ipagpatuloy ang paggamit ng phantom steps at makakaligtas sa pag-atake ng apat na apostol ng mas matagal. Gayunpaman, sumuko siya sa kanyang kalamangan sa bilis at inatake ang ikatlong apostol. Desperado na siya at balak niyang sumugal. Sa kasamaang palad, siya ay nalampasan at ang pagkakaiba sa lakas ay masyadong malaki. Kahit subukan niya, mas maaga lang siyang matatalo. Kung hindi sila nagkakamali, tatakasan ng ikatlong apostol ang pag-atake ni John. Kapag nakarating kay John ang pag-atake ng ibang apostol, tiyak na mamamatay siya. Iyon lang ang posibleng resulta. Bomb! Sa susunod na sandali, lahat sila ay nanood habang ang earthly plunder ni John ay nakipagsagupaan sa pag-atake ng ikatlong apostol. Ang earthly plunder ni John ay tumago sa pamamagitan ng pag-atake ng ikatlong apostol at ang mga resulta nito ay umaksyon patungo sa kanya. Hindi nakaiwas, natama ng ikatlong apostol sa balikat. Isang matinding sakit ang tumusok sa kanyang balikat at damanak ang dugo ng mag-iwan ng malalim na sugat. Hindi nagtagal ay nadungisan ng kanyang dugo ang kanyang tela, ngunit ang ikatlong apostol ay nagpahayag ng isang nasa sabik na ekspresyon. Matapos talunin ni John ang ikalimang apostol, nakita niya kung gaano kalasang ang earthly plunder at alam niyang hindi siya kalaban ni John. Kinuha lang niya ang suntok dahil gusto niyang pigilan si John para makabili siya ng oras para sa tatlo pang apostol. Bomb! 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 Gaya ng kanyang hinulaang, ang una, ikalawa, at ikaapat na mga apostol ay umabot kay John at si John ay nahaharap sa mga pag-atake mula sa tatlong magkakaibang direksyon. With that, dapat makalis na si John. Damn it! Matapos masubitan ng ikatlong apostol, sinadya ni John na ibagsak siya ng tuluyan. Sa kasamaang palad, ang ibang mga apostol ay masyadong matulin at nagtulungan sa pag-atake. Kung ipagpapatuloy niya ang kanyang pag-atake, tiyak na mapapabagsak niya ang ikatlong apostol. Gayunpaman, makakaranas din siya ng matinding pinsala mula sa iba pang isang pag-atake. Tila walang saysay na mag-strike siya sa ganoong kalaking halaga. Nagbitiw, tumigil siya sa pag-atake sa ikatlong apostol at inilunsad ang Phantom Steps. Sa kanyang kalamangan sa bilis, mabilis siyang nakatakas sa mga pag-atake mula sa una at ikaapat na mga apostol. Gayunpaman, hindi siya makakita sa kanyang likuran at makaiwas lamang sa mga pag-atake mula sa kanyang kanan at kaliwang bahagi. Anak, oras na para mamatay. Sumuko ka na. Mumisi ang ikalawang apostol at mabilis na inilunsad ang rumbling strike sa likod ni John. Dahil halos nakataka si John sa mga pag-atake mula sa magkabilang panig, dapat ay wala siyang kapangyarihan sa pag-iwas at maaari lamang siyang manood habang papalapit ang pag-atake ng ikalawang apostol. Dalawang libo at naput Matanda, ikaw ang dapat mamatay. Nang malapit na siyang mataman, biglang tumalikod si John upang kunin ang suntok gamit ang salamin ng soberano. Nilinggan niya ang pangalawang apostol na may mapanoksong tingin sa kanyang mga mata. As if. Dai, Kider ang ikalawang apostol ay nagkaroon ng masamang pakiramdam nang makita niya ang mapanuksong tingin sa mga mata ni John. Gayunpaman, wala siyang gaanong oras para mag-isip bago daw mapo ang kanyang pag-atake sa dibdib ni John. Tulad ng inaasahan. Tapos na ang lahat. Pakiramdam ng karamihan ay nagkakasalungatan. Maaari nilang sabihin na si John ay naghuhukay ng kanyang sariling libingan para sa pag-atake at iyon ay tila ang katotohanan. Bagamat mabigat si John para sa isang kaedad niya, tao pa rin siya at dahil sa hampas niya sa dibdib, tiyak na mapapahamak siya. Iyon lang daw ang posibleng kahihinatnan. Great! Naalis ko na rin siya sa wakas. Tuwang-tuwa si Felton at humagalpak ng tawa. Nagtataglay siya ng matinding sama ng loob kay John at gustong gusto na siyang paalisan. Sa lahat ng gawaing inilagay ng apat na apostol, sa wakas ay naalis si John at naipaghiganti ang nangyari noon. Si Felton ay nasa buwan. Dahil sa kanyang pananibik, tuluyan niyang nakalimutan na sinadya niyang hulihin ng buhay si John para madala ang St. Ion Group. Kung totoong namatay si John, paano niya makukuha ang St. Ion Group? Paano ito mangyayari? Taliwa sa kanyang reaksyon, sina Elder Douglas, Caleb, at iba pa ay nalungkot. Labis na natulala si Raylene. Siya ay umibig kay John at nang makita niya si John na may kritikal na suntok sa dibdib, nabalo siya ng kalungkutan at kawalan ng pag-asa. Gayunpaman, nagulat silang lahat sa sumunod na nangyari. Bomb! Kasunod ng isang malakas na ingay, ang pag-atake ng ikalawang apostol ay tumama sa dibdib ni John. Gayunpaman, hindi gumalaw si John at nanatiling hindi nasaktan. Matanda, turn ko na. Kunin mo to. Si John ay nanunuya at naglunsad ng isang malakas na pag-atake sa pangalawang apostol nang walang pag-aalinlangan. Ano? Hindi ito pwede. Nagulat ang ikalawang apostol naisip niya na ang kanyang rumbling strike ay tatama sa dibdib ni John at papatayin siya kaagad sa kanyang pagkataranta hindi nasaktan si John at nagawa niyang maglunsad ng isang ganting atake ito ay ganap na nahuli sa kanya off guard higit pa rito nasa momentum pa rin siya ng kanyang paunang pag-atake at hindi nakaiwas sa atake ni John nakatingin lang siya sa pagbagsak ng atake ni John Gayunpaman, niriranggo niya ang pangalawang pwesto sa limang apostol at hindi siya mahina. Sa pinakahuling sandali, inipon niya ang lahat ng natitiran niyang tunay na lakas upang muntik na makatakas mula sa pagtama sa puso, ngunit hindi niya tuluyang naiwasan ang atake ni John. Dalawang walundaan at siyam naputlima. BOM! Kasunod ng isang malakas na putok, dama po ang kamao ni John sa dibdib ng ikalawang apostol. Ang pangalawang apostol ay agad na pinalipad at dumaong sa lupa. Pagkalapag niya, dumura siya ng dugo at namutla, bago bumagsak sa lupa. Dahil ang antas ni John sa sage art ay mas mataas kaysa sa martial art, ang pinsalang natamo ng ikalawang ay mas malala kaysa kay Fifth Apostle mula ng apostol siya ay kumuha ng suntok ng potensyal na enerhiya ng direkta mula kay John. Siya ay mapalad na siya ay umiwas sa oras upang maiwasan ang pagkuha ng suntok sa puso. Ganyan siya nakaligtas. Ano? Paano ito posible? Lahat, maliban kay Stacey, Chandler, at sa iba pang nakakakilala kay John, ay nagulat at kinusot ang kanilang mga mata sa hindi makapaniwala. Nakita nilang lahat ang pag ng ikalawang apostol na domapo sa dibdib ni John at akala nilang lahat ay mapapahamak na siya. Sa kanilang pagkataranta, hindi siya nasaktan at nagawapan niyang saktan ng pangalawang apostol. Ito ay napakasurreal na lahat sila ay nanginginig sa kaibuturan. Ayos lang si Mr. Walker. Ang galing. Dahil sa unang pagkabigla, si Caleb at ang iba pa ay tuwang-tuwa. Napakagaan loob ni Riley na maaari siyang umiyak at ang kawalan ng pag-asa sa loob niya ay nawala sa isang iglap. Damn it! Paano ito mangyayari? Taliwa sa kanilang reaksyon, nawala ng pag-asa sina Felton, Dorian, at iba pa. Wala ni isa sa kanila ang nakakaunawa kung paano nakaligtas si John sa napakalakas na pag-atake mula sa pangalawang apostol at nagtagumpay na manalo pa. Ito ay halos isang himala at hindi nila kailanman maniniwala na ito ay totoo kung hindi nila ito nakita ng kanilang mga mata. Nakuha ko. Malamang may defensive tulang batang iyon sa Intermediate Almighty State sa kanyang dibdib. Ganyan dapat. Noon lang, napagtanto si Nadorian at Cassius. Sila ang mga puno ng Grimstones at Underwoods, pareho silang bihasang martial artist ng mas lumang henerasyon. Ang dalawa ay may karanasan at batayan sa kanilang nakita kanina, agad nilang napagpasyahan na si John ay malamang na nagtataglay ng isang kasangkapan sa pagtatanggol sa Intermediate Almighty State. Kung hindi, hindi siya makakaligtas ng hindi nasaktan pagkatapos ng suntok mula sa pangalawang apostol. Walang makakamit iyon. 2,866. Nakita ko. Namulat ang iba nang marinig nila si Dorian at Cashless. Sa wakas ay napagtanto nila na nakaligtas si John sa Robling Strike ng Second Apostle gamit ang isang tool. Sino ang mag-aakala na si John ay nagtataglay ng isang kasangkapan sa Intermediate Almighty State? Hindi nakakagulat na siya ay kumilos ng napakatapang. Nagkagulo ang mga tao at lahat ay napatingin kay John na naiinggit. Alam nilang lahat na bihira ang mga kayamanan, maging defensive man offensive. Ang mga kasangkapan o kayamanan sa makapangyarihang estado ay kasing bihira ng makalangit na mga halamang gamot at lahat ng martial artist ay nangangarap na makakuha ng isa. Sa ilang kadahilanan, nakuha ni John ang isa sa murang edad. Napakaswerte niya at normal lang na mainggit ang iba. Bukod doon, si John ay medyo mabigat sa kanyang sarili, at sa pamamagitan ng isang defensive tool sa Intermediate Almighty State, siya ay mas malakas. Ito ang sandaling na pagtanto ng lahat kung bakit naglakas loob si John Ahamanin ang tatlong makapangyarihang pamilya ng mag-isa. Lumalabas na maraming pakulo si John at lahat sila, minamaliit siya. Sige. Ngayon, ikaw na. Hindi pinansin ni John ang pangalawang apostol at bamaling sa una, pangatlo, at ikaapat na apostol bago humakbang. Ang mga apostol ay umaatake sa kanya mula sa apat na magkakaibang direksyon at ito ay lumikha ng lubos na kaguluhan para sa kanya. Gayunpaman, natalo na ngayon ang ikalawang apostol at tatlo na lang silang natitira. Sa pagkasira ng Forma Sion, madali niyang may baba ang mga ito gamit ang Phantom Steps and the Mirror of Sovereign, Get Over Yourself, Kid. Magagamit lang ang mga tool ng tatlong beses ng sunod-sunod. Kahit na mayroon kang tool sa Intermediate Almighty State, hindi big deal yun. Ang unang apostol ay nanunuya. Sa kabila ng mga sinabi niya, naduradj ang puso niya. Pagkatapos ng lahat, si John ay medyo mabigat kahit na walang kagamitan sa pagtatanggol at ang kanyang bilis ay naaga sa mga natitirang apostol. Kahit na may tatlong pagkakataon lang si John na gamitin ang defensive tool, magpupumilit silang tatlo na ubusin ang limitasyon ng tool maliban kung itataya nila ang kanilang buhay tulad ng ginawa ng ikalawang apostol. Kung gagawin nila ito, lahat sila ay matatalo kahit na nagawa nilang i-disable ang defensive tool ni John at hindi nila ito matatalo. Kaagad, ang natitirang tatlong apostol ay lahat ay nagsuot ng madilim na mga ekspresyon habang iniisip nila kung ano ang gagawin sa tool sa pagtatanggol. Nakuha ko. Isang ideya ang lumitaw sa isipan ng unang apostol at agad niyang binalingan ang pangatlo at ikaapat na apostol. Dalawang libo walundaan at siyam pito. Ikatlong apostol, ikaapat na apostol, samahan mo ako. Magtulungan tayong lahat para malampasan ang kanyang depensa. Binaril ng unang apostol ang ikatlo at ikaapat na mga apostol ng nakakaalam na tingin. Si John ay sadyang napakalakas at nagtataglay pa ng isang makapangyarihang kasangkapan sa pagtatanggol. Kung ang tatlo'y patuloy na umatake mula sa iba't ibang direksyon, magiging hamon para sa kanila na maubos ang limitasyon ng tool at magagawa ni John na ibaba ang mga ito ng paisa-isa. Sa halip, dapat nilang tipunin ang kanilang mga puwersa upang ibagsak si John. Dahil sa kanilang kakilakilabot na lakas, ang kanilang pinagsamang pag-atake ay nasa advanced almighty state. Hanggat ang defensive tool na taglay ni John ay nasa intermediate almighty state, magagawa nilang malumpasan ang depensa ni John at ito ay mas mahusay kaysa sa pag-atake ng hiwalay. Sige! Nakuha agad ng ikatlo at ikaapat na apostol ang mensahe. Mabilis silang tumugon at nagtipon sa panig ng unang apostol. O hindi, nang makitang nagiba sila ng diskarte ay bigla na lang nalaglag ang puso ni John. Isang hakbang pasulong ang ginawa niya at pinaandar ang phantom steps para sumingil sa kanilang tatlo para ihinto ang pag-atake, ngunit huli na siya ng isang hakbang. Anak, kunin mo ulit ang rumbling strike natin. Ang unang apostol ay umungal. Ang tatlo sa kanila ay bawat isa ay naglunsad ng isang rumbling strike at ang kanilang tunay na enerhiya ay pinagsama sa isang mas malakas na strike. Ang pag-atake ay ipinadala kay John sa bilis ng kidlat. Damn it! Namutla si John. Kung isa sa alang-alang ang lakas ng mga apostol, ang kanilang pinagsamang pag-atake ay umabot sa lakas ng Advanced Almighty State, na sapat na upang masira ang depensa ng Mirror of Sovereign. Dahil hindi siya naglakas loob na tanggapin ang suntok, gamulong siya sa lupa at makitid na nakatakas sa pag-atake. Ang galing! Ang gamit niya ay nasa Intermediate Almighty State. Ang mga apostol ay tuwang-tuwa at gum Kahit na nahulaan nila na ang defensive tool ni John ay nasa Intermediate Almighty State, ito ay isang haka-haka lamang. Kung sila ay mali at ang tool ay talagang nasa advanced almighty state, ang kanilang pinagsamang pag-atake ay hindi gagana kay John. Kung totoo iyon, mauubusan sila ng mga pagpipilian. Gayunpaman, nang ahas si John na huwag gawin ang pinagsamang pag-atake na nagpahiwatig na ang tool sa pagtatanggol ay nasa intermediate almighty state sa halip na sa advanced almighty state. Ito ay magiging mas madali ang pagkoha kay John. Ikatlong apostol, ikaapat na apostol, ulitin natin. Sabi ng unang apostol. Inilunsad muli ng tatlo ang rumbling strike at nagsanib ang kanilang tunay na enerhiya bago sinisingil si John. Dalawang libo walundaan at siyam napot walo. Fermers, lahat tayo ay magtutulungan at aatake kasama ang mga apostol. Nang makita ang pinagsama-samang pag-atake ng mga apostol ay nagbunga kay John, natuwa si Felton. Agad siyang nagdesisyon at inutusan ang mga martial artist na nasa likuran niya. Upang may baba si John, lubos siyang naghanda. Hindi lamang niya isinama ang mga apostol, ngunit nagdala rin siya ng anim na bihasang martial artist mula sa farmers. Bagamat ang mga martial artist na ito ay nasa semi-almighty state lamang o ang initial almighty state, na ginagawa silang mas mahina kaysa sa limang apostol, sila ay medyo mabigat kapag nagtatrabaho sila bilang isang grupo. Sa tulong nila, maaaring mas maagang matalo ng mga apostol si John. Opo, ginoo. Ang mga dating ay nagpaputok ng kanilang tunay na lakas ng walang pag-aalinlangan. Ang kanilang tunay na enerhiya ay pinagsama sa mga apostol upang bumuo ng isang mas malakas na pag-atake na inilunsad kay John. Alam ni John na ang pag-ataking ito ay higit na mas malakas kaysa sa naunang pag-atake at hindi niya posibleng tanggapin ito ng direkta. Kaya naman, gagawin lang niya ang phantom steps para makaiwas sa pag-atake. Ituloy mo yan. Huwag kang titigil. Tignan natin kung gaano katagal ang batang ito. Ang unang apostol ay nanunuya ng masama. Nagtrabaho siya sa tabi ng ikatlo at ikaapat na apostol, kasama ang iba pang farmer upang maglunsad ng pinagsamang pag-atake kay John, na hindi nagbigay ng sandali kay John para makapagpahinga. Maaari nitong pigilan si John na maningil sa kanila para guluhin ang kanilang porma sayon. Hanggat mabilis silang kumilos, malapit ng mapagod si John at baka may baba nila siya. Tapos na! Si John ay lubos na nasa awa ng kanilang pinagsamang pag-atake. Yeah! Tutal mag-isa lang siya. Kahit na mayroon siyang isang malakas na tool sa pagtatanggol, hindi ito makakatulong. Napakahirap na malumpasan ang mga paghihirap ng pagiging outnumbered. Nang makita ito, ang iba ay naawa kay John. Parehong nasugatan ni John ang ikalima at ikalawang apostol, upang masabi nilang lahat na si John ay makapangyarihan, maliksi, at nagtataglay ng kasangkapang pandepensa sa Intermediate Almighty State. Sa lakas, walang makakalaban kay John. Sa kasamaang palad, si John ay nalampasan ng mga farmers. Kung hindi sila nagkakamali, magpupumilit si John na protektahan ang sarili, lalo pat talunin ang lahat ng martial artist mula sa farmers maliban na lang kung may milagro. Felton, hinihingi mo to. Dahil may death wish ka, gagawin kong totoo. Kunin mo to. Hurricane break. Napukaw si John sa mga pag-atake ng mga farmer. Alam niya na kung patuloy siyang umiiwas gamit ang phantom steps, malapit na siyang mapagod at ang mga pag-atake ay makakasakit sa kanya kalaunan. Hindi ito makakatulong sa kanya at maaari rin niyang ibigay ang lahat. Sa pag-iisip na iyon, sumuko siya sa pag-iwas at inilunsad ang kanyang pinakamakapangyarihang pamamaraan, ang Hurricane Break. Dalawang libo walundaan at siyam na putsyam. Ano? Sumuko si John sa pag-iwas at humarap sa mga former. May death wish ba siya? Ang iba, kasama ang mga Morrison at ang mga Douglas, ay nagulat. Kahit na alam nila sa lahat na si John ay mas marami, si John ay may higit na lakas at bilis. Kung umiwas siya, maaari siyang umatras sa kanilang hanay bago niya maubos ang kanyang sarili at sa gayon ay mabuhay. Gayon paman, walang kabuluhang sumuko si John sa pag-iwas at nilayo na gawin ang pinagsamang pag-atake sa halip na umatras. Ito ay halos pagpapakamatay. Ang pinagsamang pag-atake na inilunsad ng mga apostol at ng farmer ay sapat na upang masira ang depensa ni John. Ngayong pinili ni John na harapin sila, masusugatan siya o mamamatay, na isang tanga lang ang gagawin. Ang galing! Wasakin mo siya! Si Felton at ang iba pa ay tuwang-tuwa at nasilaw. Sa una ay nag-aalala sila na pipiliin ni John na unti-unting umatras mula sa saklaw ng pag-atake, at gagawin nitong mas mahirap ang pagkatalo kay John. Buti na lang at naging tanga si John para harapin sila ng harapan. Nagtrabaho ito para sa kanila at iyon mismo ang gusto nila. Kung hindi sila nagkakamali, masisira ng kanilang atake ang depensa ni John at masugitan siya. Iyon lang daw ang posibleng kahihinatnan. Gayunpaman, ang sumunod na nangyari ay yumanig sa kanilang lahat. Bomb! Habang inilunsad ni John ang hurricane break, ang hindi mabilang na mga daloy ng enerhiya na enerhiya ay pinagsama sa napakaraming hurricane na umaarangkada patungo kay Felton at sa iba pa. Higit pa rito, ang hurricane break ay isang malakihang pag-atake na kahawig ng isang maliit na potensyal na puwersa ng enerhiya na maaaring magalis ng lahat ng bagay sa landas nito. Kakarating lang ni John sa intermediate golden core phase ilang araw na ang nakalipas, kaya tumaas din ang lakas ng hurricane break. Si Felte at ang mga apostol ay agad na nilamon ng hurricane break. Maging ang Grimstones at ang Underwoods kasama ang ilan pa na ng laban ay sakop ng saklaw ng hurricane break. Sa huli, pati ang stage para sa sales drive ay nilamon ng bio. What what on earth is this? Napakalakas. Nako. Takbo na tayo. Sa takot, ang lahat ay nanlamig sa hindi makapaniwala sa nakitang nasa harapan nila. Nang madala sila sa hanay ng hurricane break, lahat sila ay napailing at may biglang sumigaw. Ang grimstones, ang underwoods, at ang iba pa ay lumabas mula rito at tumalikod upang tumakbo ng galit na galit na halos makaalis sa saklaw ng pag-atake. Sa pamamagitan nito, iniwasan nilang maipit sa crossfire. Gusto rin tumakbo ni Felton at ng farmers, ngunit nakasentro sila sa gitna at nakikipaglaban kay John sa sandaling ito. Kaya naman, hindi sila makaalis kahit na gusto nila. Kaya naman, maaari lamang silang magtiis at magtangkang pigilan ang hurricane break, umaasa na malalampasan nila ang posibleng sitwasyong ito. Dalawang libot na raan. Bomb! Sa sumunod na sandali, isang nakakabinging ingay ang tumunog habang ang pag-atake ng farmers ay sumasalubong sa hurricane break ni John. Kahit na ang hurricane break ay mabigat, ang kalamangan nito ay ang malawak na saklaw nito. Higit pa rito, hindi ininom ni John ang dragon pill at ang hurricane break ay nasa advanced almighty state lamang. Ito ay mas mahina kaysa sa pinagsamang pag-atake na inilunsad ng farmers. Ang pinagsamang pag-atake ng farmers ay agad na tumago sa hurricane break at tumakbo patungo kay John. Si John ay wala sa anumang posisyon upang umiwas habang inilulunsad niya ang hurricane break, kaya maaari lamang niyang tanggapin ang suntok gamit ang Mirror of Sovereign. Bomb! Isang malakas na ingay ang tumaas at ang pag-atake ay tumama kay John, na lumampas sa depensa ng salamin ng soberano at pinalipad si John. Sa gitna ng hangin, napabalikwa si John at napawi ang ilan sa mga impact bago bumagsak sa lupa, natisod. Pagkalapag niya ay napaatras siya na may maputlang mukha. Damaloy ang dugo sa sulok ng kanyang mga labi at siya ay bumagsak paatras, malinaw na nagdurusa ng ilang bahagi ng panloob na pinsala. Sa kabutihang palad, ang hurricane break ay pinaliit ang lakas ng pinagsamang pag-atake at sa malakas na depensa ng Mirror of Sovereign, siya ay nagduso lamang ng mga minor injuries. Ang mga apostol at si Felton, sa kabilang banda, ay nasa mas masamang sitwasyon. Kahit na ang kanilang pinagsamang pag-atake ay tumago sa gitna ng hurricane break, ang saklaw ng pag-atake nito ay masyadong malawak at ang resulta nito ay nanag sa kanila ng walang awa. Bomb! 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 Kasunod ng sunod-sunod na nakakabinging ingay, pinalipad lahat si Pelten at ang mga apostol. Malakas silang hamampas sa lupa at bawat dumura ng dugo na may maputlang tingin sa kanilang mga mukha. Malinaw na lahat sila ay nagtamo ng matinding pinsala. Ang una, ikatlo, at ikaapat na apostol ay dumanas ng pinakamatinding pinsala at hindi man lang nagkaroon ng lakas para bumangon. Higit pa rito, masyadong malawak ang hanay ng hurricane break, at maging ang yugto para sa sales drive ay naapektuhan. Isang sulok ng entablado ang pinalipad at agad na gumuho ang entablado. Pinigilan ni John ang paggamit ng Hurricane Break sa lahat ng bahagi dahil nag-aalala siya na masira ang entablado at maapektuhan ang operasyon ng Sales Drive. Hindi kailanman ito ang resulta na gusto niya. Gaya ng kanyang inaasahan, nasira ang entablado ng Hurricane Break. Sa kabutihang palad, isang bahagi lamang nito ang nawasak at hangga't pinagtatrabahuhan ito ng mga tauhan, dapat nilang magamit ang entablado para sa mga benta. Ito ay ang silver line ng nang buong sitwasyon. Salamat po at sinamahan ninyo ako. Ingat lagi mga master.